Ayan mga ka-proud, binitawan na natin yung yung months old natin na Rhode Island Red at saka yung BPR. Ayan na siya. Sinama ko na siya dito sa laying. Bali kasi mayroong mga net dito na medyo sira pero ni-repair na lang natin. So yun muna ang ginawa natin dito para mabitawan na natin sila. Ayan. So yung mga nangingitlog, isinama ko na sila. So para makagala na sila ng medyo buwelo na sila dito. Ayun, natututo na silang tumuka ng mga damo. Kasi may mga damo dito sa banda dito. Saka yun doon sa mga nangingitlog. Gumagala na rin sila dito. Gumagala na sila doon. Ayun, so talagang gustong-gusto nila yung nakakagala sila. Yan, kasi pag nakakulong lang sila doon may mga tinutuka din silang feeds, pero mas maganda pa rin talaga yung may natutuka silang mga natural na mga pagkain tulad ng damo at saka yung mga yun, yung mga kinakahig nila. Marami kasi mga bulate dyan, so yun, kinakain nila yon. So natural yung mga pagkain natin para mas maganda yung kalalabasan ng ng breeding natin at talagang mai-push natin yung talagang natural or organic na patuka. Ayun, so nilalagyan ko sila kanina ng mga daon ng palumaria or ipil. Palumaria dito sa amin sa Bicol, ipil kasi. Ayun, yun na yung mga tinutuka nila. So ayan po. So medyo maliit pa lang yung range natin ng net o yung net. Kinuha lang una natin yung mga pwede pang gamitin since nag-start pa lang tayo. Kailangan muna nating magtipid doon sa mga gastusin at kailangan yung gagamitin natin yung mga pupwede pa para wala masyadong malaking gastos. So ayun po yung update natin ng ng mga months old na mga manok. Ayun, parang masaya sila sa kanilang ginagalawan. Dati kasi nakakulong lang sila doon sa maliit, pero ayun, kakagala na sila ng maayos. Bilong-bilo sila yan. Nagbibilad din sila ng kosa. So kailangan din talaga pala nila yon pag binibitawan mo. Talagang pumupunta sila sa labas para humiga or bumilaag, magbilad. Ayun. So ganyan pala talagang nila, gustong nakakalabas at nagbibilad sila sa araw. Ayun po. Yun, maraming repair yan, mga butas-butas lang no, ni-repair ko lang yung mga net. So dito naman po, ito yung munting baboyan natin. Titingnan natin yung update. So na to, konting lang ito, naghahanap na lang kami ng buyer na medyo maganda yung presyo. So medyo mababa pa kasi ngayon kaya hindi namin pwedeng pa-dispose. So sobrang baba. So ito yung barako, tulog na tulog siya. Ayun. So ito na po yung apat. So ayun. So finishing stage na po tayo. So kanya lang yung presyo is hindi natin ma-predict kasi kung kailan talaga tataas pa. Ito yung buntis. Yan, malapit na to. Katapusan yata maganganak na ito. So kitang kita na yung niya. Ganyan sila, kasarap ng tulog nila ngayon. Kasi itong dalawa dito, so sarap na sarap din yung tulog nila. Ayun. Yung doon, yung sa kalabasa natin, yung doon sa baba. So
So ayun, enjoy na enjoy sila sa paghahanap ng pagkain sa ilalim ng damuhan. So ayun, so mas maigi talaga silang nabibitawan na. So at least medyo safe na sila dito dahil may net na. Doon hindi naman sila lumalayo, kaso nga lang syempre mayroong mga bitaw dito na ibang mga alaga tulad niyan ng mga gansa. So minsan hinahabol kasi sila or takot, kaya kumbaga yung pangingitlog niya parang na ano rin yung pangingitlog na natigil. So ayun, so mag-a-adjust na lang siguro to kasi yung sinama nating months old, minsan mayroon kasing nangangaway din kasi naninibago sila, so makaka-adjust na lang sila doon. So ayun, so maliit lang po yung range natin, so muna yung area, so at least pwede na silang gumala. So ayan po mga ka-proud, ayan po yung another accomplishment natin. So sinisingit-singit lang natin, at least meron pa tayong inaantay. So malapit na ito. And then mayroon na tayo ditong mga pinapalilimliman. So dito mayroon na rin 10 ulit. So kasi ito yung kapipisain natin. Ayun, at saka mayroon doon. Kaso nga lang matapang yung yung inaking. So meron dito, marami dito. So yun po yung inalisan natin na ito po, dito natin inalis yung months old na Rhode Island Red at saka yung BPR, at doon natin lilipat. Dito pala yung naglilimlim na isa. O sa matapang, ayan matapang siya. So yan na yun. Ayan mga ka-proud, yan yung alternatives na patuka natin.